Hello mga guys! Kumusta kayong lahat dyan? Para po sa hindi pa nakakakilala sa akin, ako nga pala si Isay. At para din po doon sa mga hindi pa nagsasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo at press ang notification bell para ma-notify kayo para meron akong mga video, bagong video pala. Ayan mga guys, ang topic natin ngayon ay kung paano nag-survive o magsusurvive ang long-distance relationship. Ayan, especially na for those who is OFW na malayo sa kanilang pamilya. Ayan, mga kapatid. So, ang una na kailangan natin para mag-survive ang ating relationship with family, with wife, with boyfriend, with girlfriend, husband and wife, ayan. Communication. Ayan. Communicate your family every time. Ayan. Communication as in every day, every hour, every minute. If you can, kumustahin mo ang asawa mo or anak mo or nanay mo. Hindi naman, kasi madali na ngayon eh. Hindi katulad noon na susulat ka, after 1 month, marireceive nila ang sulat mo at magre-reply sa'yo. Ngayon, napakadali. Ayan, ang daming apps, Messenger, WhatsApp, or kahit anong apps na ngayon madali, ang dami dyan, para kumustahin ang pamilya nyo sa abroad. Ayan. Kasi, lalo na yung mga nagtatrabaho sa abroad, busy yan sila. After work, uwi ng bahay, pagod na, makakahiga, matutulog. Parang ganun. So, pag kunting pangungumusta nyo, or laging pag-check sa kanila, lalo na sa mag-asawa, isa yan reminders sa mga asawa ninyo, ay may asawa pala ako. So, parang iwas, tukso or pambababae. Ayan, panlalalaki ng mga asawa ninyo, o boyfriend o girlfriend. Ayan, mga kapatid. Para doon naman sa may mga anak o magulang na nasa abroad, huwag kayong makakalimot kasi hindi ganun kadali ang buhay sa abroad, ang nanay ninyo. O kaya, huwag lang kayong magme-message na tay or mama, papa, pag malapit na ang sahod. Ayan, maraming nakaka-relate dyan. So, number 1, communication. Communication. Kahit anong conversation ang gamitin ninyo, pangungumusta, or sabihin nyo, I love you, every time, hindi masama. Kasi libre naman mag-message. Kasi yung feelings na andyan. Diba? Kasi, ako nakaka-relate ako dyan. Once na magme-message ang mga anak ko, Mama, I love you, take care always. Para siyang sa akin, energizer, binuboost ang sarili ko. Parang lumakas, tibayan ang loob para harapin yung mga pagsubok doon kung kalungkutan sa abroad pag na-homesick. Ganun talaga ang nangyayari. Every minute, iti-check ka ng asawa mo. Anong nang ginagawa mo, anong kinakain mo. So, pahinga ka na, kung masama ang pakiramdam. Yung mga nagkikare sa'yo, parang isa siyang reminders, may asawa pala ako. Diba? Ayan, mga kapatid, huwag kayong communication number 1. Okay. Pangalawa, trust. Kasi, hindi trust na condom, ha? Trust sa asawa, pagtitiwala. Ayan. Kasi hindi natin maiiwasan, kasi tayo mga Pilipino or Pilipina is mga friendly tayo kahit kanino. Palakaibigan tayo. So, madali tayo maklose sa isa't isa. Ganun ang nangyayari. So, trust lang sa asawa ninyo o sa asawa ninyong lalaki. May kasabihan nga na ang lalaki ay madaling matukso. Lalo na kung meron umaaligid na yung babae na ang nangaakit, or ang babae na ang lumalapit, lalo na kung naasikaso na masyado. Yan. So, ang communication nyo sa asawa nyo, nagsisilbing reminders yan sa kanya. Kung may asawa pala ako. Ganun. Kahit na matutukso na siya para dun sa ibang tao,
At least, nandiyan ka reminders para sa asawa mo. Huwag nang hayaan mawala ang communication. Number 1 talaga. So, pangalawa yung trust, di ba? Tiwala lang. Trust nyo sa isa't isa. Ayan, belief, trust, ganon. Kaya ayan, huwag kayong yung mga disclaimer dyan, hindi ako expert or kahit ano naman, yung parang may pinag-aralan tungkol dito. Sinishare ko lang kung ano yung mga experience ko, anong nangyayari doon, lalo na doon sa mga OFW natin. Hindi ganun kadali na malayo sa pamilya. Kaya yung simpleng hi, hello, how are you, or kumusta ka dyan, ingat ka, o kumain ka na ba, yung mga pangungumusta, mahalaga yan sa kanila, oras-oras, or kung may time kayo, ayan. Ayan, pangatlo, time, spend time. Dapat nakaano ang sarili nyo na may oras kayo para sa kanila. Kasi may internet naman, o ayan. Tawag sa messenger, ayan. O gisingin nyo sila, o anong oras ang pasok mo. Oras talaga. Mag-spend kayo ng time, hindi yung baliwalain nyo lang, kung kailan lang sila online, sa kanyang maalala. Hindi ganun. Dapat may oras kayo, may time kayo. O sa ganitong oras, mag-uusap tayo. Sa ganitong time, mag-usap tayo, kumusta, usapan video call, anytime. Kasi as in, marami pa rin akong nakikitang mga OFW na dedicated sa family nila. Nag-spend time talaga sa family nila. Pag-gising nila, hindi pa nga nagkakape. Open na yung messenger, kakausapin na yung pamilya. Dapat ganun din kayo, yung active. Ayan. At dapat affection, yung parang kahit malayo, ayan, may affection pa rin kayo, magsasabi kayo sa asawa ninyo, o boyfriend nyo, o girlfriend nyo, na every time, I love you, ingat palagi, andyan lang ako para sa'yo. Yung mga ganyang salita is, parang magic yan eh. Yung nagsisimpleng, reminder sa kanila, na may asawa pala ako. Ayan. O may boyfriend pala ako. Ayan. Kasi madaling matukso ang mga lalaki. O kahit na yung mga babae yung naghahanap ng kalinga. Ayan. Nagkikare sa kanila. Ayan. Kung friendship lang naman o madami tayo dyan, diba? Iba kasi yung love sa asawa, sa kaibigan, ganun. Sana po may napulot kayong aral sa aking topic today at makatulong sa inyo o simpleng reminders doon sa inyo na makipag-communicate kayo sa family niyo. Ayan, don't forget communication. Ayan, trust sa asawa ninyo. Huwag kayong makalimot. At tapos nandiyan pa rin yung affection nyo sa family nyo o sa asawa ninyo. Huwag kakalimutan mag-say, I love you. Yan. Bye-bye sa inyong lahat. Thank you for watching mga guys. Love you all.